Pinatunayan ng isang 65 anyos na walang dapat ikahiya pagdating sa pag-aaral. Ito ang kwento ni Lola Pascuala Almonicar na taga-Bantayan, Cebu na nagpupursige sa pag-aaral sa grade 12. Nag-viral sa social media ang kwento ni Lola Pascuala na nag-aaral sa ilalim ng Alternative Learning System Program ng Kinatarkan National High School. Mula sa isla ng Kinatarkan sa bayan ng Bantayan sa Cebu si Lola at may 8 anak at 17 apo. Dahil hirap sa buhay, nahinto si Lolo Pascuala sa pag-aaral noong siya ay nasa grade 6 pa lang. Sa kagustuhang maging midwife, muli siyang nag-aral noong 2017. Sa 7 magkakapatid, si Lola Pascuala lang ang nagpapatuloy ng pag-aaral sa high school. Kasalukuyan siyang nagtatrabaho bilang assistant midwife sa kanilang barangay. Mensahe niya sa mga katulad niyang senior citizens na hindi nakapag-aral. Dili babag ang atong katigulangon o nga atong pangidaron aron dili ta makapadayon sa atong pag-eskwela. Laban lang